It's a cat. My God. Ang tanong sa mga dalangin. Dininig ng puso aking paglalambing. Kay tagal hinintay. Ang gabi, bakit naaalala ka? Pretzels. Yan, Michael Tusok. Love shoutout. Michael, ayan, pa-reply. Ano to, sabi niya? Wait the loves. Ayan, thank you so much. Ngayon na naman tayo. Oh, Michael G. Tusok. Installing, please wait. At nag-install yung pretzels. Anong nangyari? I like this. Minimize. And Michael. Mikey G. Mega love shoutout. Mikey G. Ayan. Thank you so much. Pa-reply na po ng aking video. Salamat po. God bless. Pa-reply. Mikey G. Ay. Tamsak naman lalas. Ayan, wala pa nga akong tamsak. Ano to? Wait lang, Mikey G, kasi ka-open ko lang, wait lang.
Zilim TV, may love shout out Lodi, ayan. Zilim TV, ayan, may love shout out. Ayan, meron ka ng jacket, lalabs. Ayan, patamsak naman ako kay host, mga lalabs. Huwag kalimutang tamsakan si host, thank you so much. Maraming salamat sa inyo dyan, sa nagtamsak sa akin. Ang aking upuan. Ano ba yun? Parang nagbasa. Paglalaban ko. Ayan. Salamat. Ayan, wala nga naman po, lalabs. Upin ko lang. Ganito araw-araw yung aking timing. Mga 5:30 ganyan. 5:30 Philippine time. Music na putol-putol. Nandyan ka pa Mikey G? Mikey G, nandyan ka pa, Mikey G? Umalis ka na. Mikey G, nandyan ka pa ba? Mikey G. Christmas party. Hintay muna tayo ng mga tao yan bago tayo mag-in.
JB Vlog, mega love shoutout JV, ayan. Hello host, mega love shoutout. Thank you so much lalams, ayan, JV Vlog. Mega love shoutout, ayan, may jacket ka na lalams. Thank you so much, give thumbs up to me, thank you so much, ayan. Jacket ka na JB. Thank you lalams, shoutout sa lahat from JB. Ayan ka, open ko lang lalams, wala pang gaanong tao. Wala pang gaanong tao kasi kabubukas ko lang, ayan. Open ko lang mga 10 minutes ago. Kasi ko lang yung aking upo. Ngalay, tamkis na ho, salamat lalap sa patamkis mo dyan. Ayan, palablab naman ako sa aking member na si Akrima. Bakit si Akrima lang yung binababa ni Nightbot? Ayan, love. Mega love shout out, love. Ayan. Tusok host. Ayan. Ayan si Love nagbaba ng kanyang bahay. Love, thank you so much sa patusok. Thank you so much sa mga patusok dyan, mga lalab. Sa yung mga tusok-tusok dyan. Tapos pwede pa baba premiere. Hindi lalabs, baba ka ng premiere at nang matusok natin yung premiere na yan. Sige, magbaba ka lang lalabs. Wala na naman yung ating Mike Saha, may galab shoutout. Ayan. Thank you so much, Mike Saha. Thank you, host. Ayan, wala nga naman lalabs. Ayan. Ayan, binababa na Nightbot yung aking mga member. Kanina si Akrima lang yung binababa niya eh. Ayan, binababa niya na si Party Music di Jackie. Ayan, binababa ni Nightbot, mga lalang. Palablab naman ako. Sino ba yung may premiere dyan? Si JB, ayan. Sige JB, pin natin yung pin natin ang iyong premiere para matamsakan saan na yun. JV, ayan. JB. Ayan, ikaw yung una kong ipipin. Bicula ng Uragon, mga lalas. Patamsak naman ako kay Bicula ng Uragon, mga lala. Maraming salamat. Ayan, patamsakan yung nakapin, mga lalab sa kanyang premiere, si JV. Ayan. Susunod, nandyan ka pa Zilim TV. Mike Saha nandyan. Ayan, binababa ni Nightbot yung aking mga member, mga lalabs. Ayan, si Batang Sunstorm. Ayan, binababa ni Nightbot. Love, Akrimadan Pasukli. Ayan, from Love. Ayan, sige lalabs, Love. Magbakas ka kay Akrima. Babalikan ka yan lalabs. Din yung bakas mo, lagyan mo sa dulo ng aking pangalan. So ngayon wala si Akrima, ako muna yung magdidikit sa'yo ha. Ako muna yung magsusukli sa'yo. Sino ba yung dumikit? Si Love. You work in UAE? Yes, I am working in UAE. I'm here UAE right now. I'm here Al Ain. Al Ain, you know Al Ain? Mike Saha.
JBTV Dan, tamsak sa Premier JB, ayan. Yes. Wala Mike Saha. Yara Pilipino? Yara Pilipino Mike Saha, or no? Ayan, MM combination. Hello, mega love shout out was MM, ayan. Yung sa mobile ko nakikita ko na yung yung bawa pero yung sa aking live stream late. Ayan, MM combination. Hello, mega love shout out was, ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan, bigyan kita ng jacket. Newbie here, dan tamsak dikit. Ayan, thank you so much, lalabs. Ayan, Romalin Ratela, mega love shout out. Ayan, lalabs yung mga bagong pasok dyan. Magbakas kayo kay Bicol ng Uragon para kayo aking masuklian. Ayan, ako yun si Bicol ng Uragon, mga lalabs. Ayan, patamsakan yung nakapin MM combination, meron ka na pong jacket. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Thank you so much. Thank you. Ayan. Patamsakan yung nakapin, mga lalabs, sa kanyang premiere. Ayan. Romalin Ratela, mega love shout out, lalabs. Ayan. Si JB. Ayan, Precious, mega love shout out, tamsak dan hos. Ayan. Padikit po please from Precious. Ayan. Salamat naman yan. Thank you so much. Thank you so much yan sa patamsak, mga lalabs. Tamsakan, dikitan, mga lalabs, magsuklian. Line Romalin Ratela nagawa ng kanyang bahay. Romalin Ratela. Ayan, Bronchito, mega love shout out, tamsak, ayan. Salamat, Bronchito, sa iyong patamsak, lalabs. Kumusta ka na? Dan tamsak host bahay mo, ayan. Sige, lalab, nagbakas ka dun, love. Ayan. Balikan kita, wait lang. Tinatamsakan ko pa si JB. Yung JB, dinilit ko sa SB ko lang ng Uragon, pangalawang account ko yan. Ayan, TikTok viral, tusok host, good morning, ayan. Salamat sa paharang dyan, JB Vlog. Maraming salamat, harang, ayan. Salamat sa paharang, lalabs. Salamat sa paharang, ayan. JB, salamat to sa papin po, ayan, ng anuman, lalabs. Para matamsakan yung mo ba, yung premiere. Ayan, JB, dati tayong dikit sa aking main channel, ayan. Dati akong dikit sa'yo, lalab, itamsak ko na lang to, ha. Dinikot ko sa'yo yung isa kong account. Dati akong dikit sa'yo, JV, sa main mo. Ayan, JV TV. Precious OTW na from JB, ayan. MM combination, thanks sa jacket host, ayan. Walang anuman po, lalab, sa pa-jacket, ayan, okay lang yan. Thanks a lot host from JB Vlogs, ayan. Thank you so much, lalabs. Love, main channel mo to, love. Si Love, ayan. Oh,
Yung isa. Yan, padikit po please from Precious. Ayan, JBTV Dan from Bronquito Channel. Ayan, JB or JB Vlogs. Pabalikan si Bronquito. Ayan. Dan na sa'yo lalas. Pabalikan na lang yung dumikit sa'yo. Mike Saha. Ayan. Si Mike Saha nagbaba ng kanyang bahay. Sunod kita dyan love. Kay kay JB ha. Kung umalis. Marie Chris Pelcan Lifestyle. Ayan, Tamsak Host. Marie Chris Pelcan. Ayan, Felcan Lifestyle Tamsak. Big love shout out. Ayan. May jacket ka na po lalams. Marie Chris Pelcan. Ayan, salamat lalab sa iyong patamsak. Thank you so much. Ayan, JB Vlog dan sa'yo full pack from MM Combination. Ayan, JB, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo lalabsa. Dan connect to pin. Ayan, from Mike Saha. Ayan, JB, pabalikan yung mga dumikit sa'yo lalam. Salamat. Yung ating music ay ganyan lang kasi yung ginagamit ko talaga music na siya lalabs na copyright. Ayan, Bronquito Channel nagbaba ng kanyang bahay. Nantok na si Inday. Ayan, 6 million in the house. Bigyan ka lang shout out 6 million. Ay. Thank you so much sa 6 million dyan mga lalabs. Looming store done. Sukli from love. Ikaw, sunod ko dyan love ba kay JB? Ayan mga lalabs, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan yung binababa ni Nightbot. Si Love Channel. Si Party Music. Ayan, thank you so much. Mike Saha dan from Bronquito Channel. Ayan. Mike Saha connect to Bronquito Channel. Ayan, Fresh Shoes. MM Combination dan from Bronquito Channel. Ayan. Precious Looming Store dan from JB. Ayan, Precious dan sa'yo full pack with bakas. Ayan. From MM Combination. Tamsak host bahay mo. Ayan. Yan lalabs, love. Min channel mo ba to? Tingin ko nga. Dalisay, thank you so much na matagal na tayo magkadikitan lang lalabs. Si Dalisay pala to. Diba lalabs matagal tayo magkadikitan, Dalisay. Luto tayo ng sardinas, lagyan ng petsay. Ayan. Petsay, ayan. Petchay, ilang minutes ba to? Ayan, 31 minutes. Si Dalisay pala sila. Ayan, Bronquito OTW na from JB. Ayan, dan sukli full pack with bakas kay Bronquito Channel. Ayan, from MM Combination.
Yan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member na si Mudaing channel. Mas padigit ako, wag lang ninja, hihi. Laki lagas sa akin kahapon, 100 plus. Combination. Yung channel mo to, MM. $290. Tingin ko kung nakadikit ako sa'yo. Sa aking main channel. Ganun talaga lalas. Ako nga hindi ako nangingisda eh. Tatamad ako. Kasi panay lamon eh. 190 yan. Dikit ko na yung aking main MM, magbakas ka doon kay Bicol ng Uragon MM. Ayan yung binaban, yung Bicol ng Uragon, patamsak naman yun MM. Ayan. Yan yung aking second account. Ayan, dumikit na ako sa'yo MM combination. Ayan yung aking main. Ayaw mo ng ninja. Ayan. Nasuklian na kita yan. May bakas ako. Ayan, Mikasha Cuisine. Migalab shoutout lalabs. Tam share. Thank you so much sa patam share mo dyan. Mikasha Cuisine. Tam share Miss Bulong. Thanks last time sa support. Ayan. Maraming salamat din sa'yo, Mikasha Cuisine, lalabs. Then, ano ba yun? Migalab shoutout, beautiful host. Migalab shoutout, Nelmar. Ayan. Ayan, Nelmar, play kita kagabi ha. Tingnan mo yung WH. Play kita ng isang gabi, kagabi. Ayan. Kaya nga, host, baka mga ninja yung dinikit sa akin kasi 400 na yun eh. Nalalagas lang. Pansin ko rin lalabs, alam mo ba yung mga nagbabartiran? Yung nagbabartiran. Alam mo, pagkatapos magbartir, kinakain din naman ni Lolo pagkatapos. Kasi sa tingin ko, alam niya na mga ninja yun kasi wala tang mga video. Walang mga banana. So pag nakipagbartiran ka, wala rin. Tinatanggal niya rin sa ilang ng pagod mo. Okay, salamat. Okay, saya. Aba, February, ibig na tayo ngayon, Miss Bulo. Malapit na Mikasa yung yung araw ng mga puto. Ayan, puto. Okay, salamat. Salamat. Boss from MM. Ayan. May kadate si si Mikasa, natawag na kitang Miss. Denver Channel ay nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas pala naman ako kay Bloody Coder. Ayan, binababa ni Nightbot. Bronchito Channel dan sukli sa pagbilyard nyo. Ayan, from JB. Mike Saha, ayan. Ayan, party music. Di Jackie get rich, inshallah. Ayan. Inshallah get rich. You are rich. Party music. Di Jackie, Miguel shout ha. Get rich. Inshallah, you are the rich. Party music, not me. Ayan. Still no member emoji. I will fix it this one because party music this time I don't have time because I don't have day off. Inshallah next week I will take 2 days off, then I will do it, okay? No. After maybe this Saturday, Sunday, inshallah, no? Kaya nilalagi siya, lalo hindi naman pinapanood yung video, sige lang tusok. Ayan. Alam nyo, Nelmar, masarap kasi yung tunaw tusok. Ayan, harang from JB. Araw ng mga putukan, Miss Bulong. Ayaw ni Nelmar ng tinutusok. Inshallah. Yes, party music. Inshallah this week, they will give me 2 days off, no? So that I will fix it. Now, no. Because only I'm here now, then later I will sleep. Again, I will sleep 5 hours, then I'll go for work.
Then again, come back like that. Inshallah, ayan. Party Music di Jackie, mega shout out from Mikasha Cuisine. YouTube Bono, mega love shout out. Hi host, ayan. Tamsak, salamat sa patamsak po, ayan. Love, ayan, nagawa ng bahay. Mga nalabdan na ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay Love. Sunod natin si pangatlo. Si, ayan. Punta kay Love. Dan na kayo sa nakapin, ayan. Punta tayo kay Love. Tusok na sa binaba na bahay nyo, host. Salamat, JB. Ayan, binaba mo lang kita, JB. Punta naman tayo kay Love. Ayan. OTW Mike. Ayan, from JB Vlog. Inshallah, from Party Music di Jackie. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million, thank you so much. Mga lalams, huwag niyong kalimutang tamsakan si host. Maraming salamat. Ayan. JB Vlog Precious. Dan sa inyo pulpak, pasukli na lang from MM. Ayan. MM. JB Vlog, ayan, pabalikan si MM Combination at Precious, ayan. Kaya nga host, ayan. Ayan, paligid naman ako sa aking member na si Party Music, ayan, di Jackie. Ayan, binababa siya ni Nightbot, mga lalabs. Hello po sa lahat dyan from TikTok viral. Party Music, you know da, inshallah, you know. Di na inshallah. Hello po sa lahat from TikTok viral. Ayan. Tara mga idol from TikTok viral. Mega love shout out kay TikTok viral. Ayan. Thank you so much, lalabs. TikTok viral. Ayan, palablab na ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Kay Love. Hello po sa lahat. Dan sa'yo, Love, pabalik na lang po from Denver Channel. Ayan. Ayan, Love, pabalikan mo si Denver Channel. Dan na sa'yo, salamat. Palablab naman ako, mga lalab, sa aking binababa. Ayan, yung binababa ni Nightbot. Na si Love Channel. OTW Denver Channel, ayan, from TikTok viral. Ayan mga lala, si Love Channel, binababa ni Nightbot. OTW Denver Channel, from TikTok viral, ayan. Love, dan na ako sa'yo, full pack with bakas, pasukli na lang. Mga lalabs, ayan, palablab na ako kay Bicula ng Uragon. Thank you so much. Ayan. Mike Sahadan full package from JB Vlogs. And Mike Saha, connect to JB. Bicula ng Uragon, ayan, nagbumalang bahay. Ayan mga lalabs, si Batang Sunstorm. Binababa ni Nightbot. You're laughing. Hello my friend, Cooking with Zapia. Hello my friend, how are you? Thank you so much. Dan sa nakapin from JB Vlogs. Ayan, Love, nandyan ka pa ba, Love? Love, nandyan ka pa? Ayan, I'm fine, thank you, from Cooking with Zapia. Yung mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan, yung mga binababa ni Nightbot. Ayan, si Mudaing Channel, yung aking member.
Denver Channel dan sa'yo Pulpak with Bakas. Ayan. Pasukli na lang. From combination. Cooking with Sapia. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Denver Channel dan kapatid. From TikTok viral. Ayan. Nilmar Denver Channel. Pabalikan na lang si TikTok viral. Ayan. Dan na sa'yo lalams. And huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Maraming salamat naman dyan sa inyong lahat. Dan tamsak TikTok dating dikit po from Denver Channel. Thank you so much. $6 million in the house. May love shout out 6 million. Ayan. Thank you so much. TWMM from Denver Channel. Nawala yung music eh. And Cooking with Sapia. Nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Sapia. Dantea Valdez TV, mega love shout out. Ayan. Tamsak dan host from Dantea Valdez. Thank you so much lalabs. Ayan, palablab na ako kay Junaski. Ayan, binababa ni Nightboot. Dantea Valdez. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Kylie Kriffner Vlogs, mega love shout out. Hi guys, from Kylie. Ayan. Romalyn Ratella. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Romalyn Ratella, nagbawa ng bahay. Ayan, Dantea Valdez. Okay, Denver from TikTok viral. Ayan. Combination dan ML combination new. Ayan. From JB Vlogs. Tara mga idol from TikTok viral. Ayan, Bicolan ng Uragon nagawa ng kanyang bahay. Palablab naman mga lalas, patamsak si Bicolan ng Uragon. Ayan, thanks JB Vlog from combination. Ayan. Ayan mga lalas, palalo na ako sa aking mga member dyan na binababa ni Nightboot. Ayan. Si Bloody Coder. Dan at JB Vlog from TikTok viral. Ayan. Romalyn Ratella. Ayan. I connected to the link. Kylie, where's the link? What's the name of the link? You need to mention that one so that they will return it to you, Kylie. What's the name of the link? Dan tamsak Bicolan ng Uragon nagbakas din. Supermarket ba yun? Ayan. Oo lalas, thank you so much sa iyong pagbakas sa tamsak. Ayan. TikTok, thank you from JB Vlog. Ayan mga lalas, palalo naman ako sa aking member dyan. Ayan. Na si Lloyd, binababa ni Nightboot. Thank you so much. Romalyn OTW from JB Vlog. Thank you so much mga lalas. Thank you so much. Ayan, Dantea Valdez TV. Ayan. Nagbawa ng kanyang bahay mga lalas si Dantea. Ayan, 6 million in the house. Magalang shoutout 6 million. May dumang aswang oy. GBTV dan sa'yo kapatid from TikTok viral. Ayan. Thank you so much. Punta na tayo kay sining sumunod na pumasok kanina after love. Silim, nandyan pa ba si Silim? Ayan. JB, Mike Saha. Nandiyan ka pa Mike Saha? Mike Saha, si combination pala sunod din si Romalyn Ratella. Ayan. Punta tayo kay combination. Ayan. Sunod si Romalyn after kay
Ayan, Karapatan Natin TV, mga love shoutout. Ayan, Karapatan Natin yan. Karapatan, ay yung likod ko yung masakit. Sandal nga saglit. Sandal lang ako mga lalabs, eh. Pangalay. Idakit, tabi ko lang yung mic. Nangalay yung likod ko. Karapatan Natin TV, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Antiya pasukli na lang from Romalyn Ratela. Ayan. Migalab shout out to host. Ayan, from Tito Bob Cooking Vlog. Migalab shout out. Romalyn Dan Kalimbang ul nakita TikTok mo hataw sa pagsayaw from JB. Ayan. Tara mga idol from TikTok viral. Ayan. Tamsak Dan host from Tito Bob. Ayan, Akrima binababa ng kat ni Nightbot mga lalabs. Romalyn Ratela. Babe, I'm at work. Ayan. Party music, you are there, okay? Take care. Thank you so much. Ayan. Dan sukli sa'yo, MM combination. Thank you. Tusok. Ayan. Salamat sa patusok dyan. Party music. Mashallah, you are working while you are using mobile. Mashallah, mashallah. Sige, okay, party music. I will pin your link. After this one, after harang ngayon. You know how to speak Tagalog, party music, harang ngayon. Thank you so much sa paharang mo dyan, party music. Let's go from TikTok viral ngayon. Thank you so much. Sumandal ako mga lalas, masakit sa likod. Ay, TikTok viral from party music di Jackie. Ayan. Thank you so much. Ayan, Precious nagawa ng kanyang bahay. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Palablab yung nakapin sa MM combination mga lalas. Yung tuhod ko pala nakikita. Ayan, bigla ng uraguhan, nagawa ng kanyang bahay. Precious Dan sa'yo, pulpak with bakas, pasukli na lang. Ayan. Precious nakapin ka, wag kang magbaba ng link. Ayan, Karapatan Natin TV, nagawa ng bahay. Ayan. Ayan, palablab na ako mga lalab sa aking member na si Love Channel. Ayan. Karapatan Natin, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Si Karapatan. Ang laki ng bahay ni Karapatan, oy. Ayan, Nilamor official. Dan sa'yo, ayan. Nilmar ba o Nilamor? From TikTok viral, Nilamor or Nilmar? Ayan, Denver Channel. Buma ng kanyang bahay mga lalas. Ayan, Nilamor o Nilmar? Nilmar siguro to, hindi Nilamor. Ayan, party music, migalab shout out from TikTok viral. Ayan, Karapatan Natin TV, Dan sa'yo, pulpak with bakas, pasukli na lang. Ayan, from MM. Yung nagbababa ka ng link, inakapin ka na lalabs eh. Talagang madaming kakainin sa'yo dyan ng banana. Karapatan Natin TV party music. Ayan, Karapatan Natin TV, Dan sa'yo, pulpak with bakas. Ayan, sukli na lang from MM combination. Ayan, ganun pala yun, host. Ganun yun, lalabs. Pag nakapin ka, wag kang magbaba ng link. Kakainin yung banana mo. Ayan, Tito Bob Dan full watch from JB Vlogs. Tito Bob, pabalikan si JB Dan po sa'yo. Ayan, harang. Ayan, salamat sa paharang lalabs. Ayan, palablab naman ako mga lalabs sa aking member na si Mudaing Channel. Ayan, binababa ni Nightbot
Padikit po please from Precious. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Padikit naman na. Ayan. Saan yung tubig ko eh? Oh, thanks. Lam ko na ngayon. Ayan. OMM. Ayan. Host 22 thumbs up for you. Ayan. Animo lovers, mega love shout out lalabs. Kumusta ka na lalabs? Hindi ka na ngayon galit ha? Ayan. Precious Dan, full pack with baka sukli na lang from MM combination. Animo lovers. Ayan. Good morning lalabs. Animo lovers. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan mga lalabs, palablab naman ako sa aking member dyan. Ayan. Binababa ni Night po si Bia, Pick and Mix Vlogs. Ayan. Host, good morning ha. Hindi na host. Hindi na. Wala na, hindi na. Wala si Pearl. Si Pearl ang babaeng mapusok. Ayan, animo lovers na gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan po sa karapatan natin pabalik na lang from Denver. Ayan. Karapatan nandyan kapapabalikan si Nilmar. Masyado kasi yung taong yun literal masyado at wala sa respeto sa babae. Napansin ko rin yung lalabs. Parang pati ako nasasaktan sa sinasabi niya noon. Ayoko lang magsalita kasi alam nyo na baka bigla tayong tuwa. Nasasaktan din ako nung lalabs, di mo ba napapansin? Nasasaktan din lang ako sinasabi nun kasi babae din naman ako eh. Over the belt na kasi siya, below the belt na yung sinasabi niya. Cooking with Sapia, yan, nagbaba ng kanyang bahay. Wala, hindi na siya pumunta kagabi, hindi naman siya pumunta eh. Ayan, Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Denver Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nandiyan pa ba si Party Music? Ipin ko nga yun, eh. Si MM. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalab? Si MM, si Mike Saha. Nandiyan pa ba? Si Romalyn Ratela ang susunod. Si Bronquito. Party Music. Hanap ko pa yung ano ni Party Music. Nasaan na ba yun? Yung link niya. Ayun. Hindi siya nagbaba ng ano. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa aking member na si Party Music. Ayan. Nakapin. In Cooking with Sapia. Denver Channel full pack. Ayan, from Animo Lovers. Animo Lovers done to you. Ayan, from JB Vlog. Animo Lovers, pabalikan si JP. Dan na daw sa'yo lalabs. Ayan. Animo Lovers, nagba ng bahay. JB Vlog OTW. From Animo Lovers. Cooking with Sapia. Ayan, nagba ng kanyang bahay. Ayan, palablab na ako mga lalab sa aking member na si Lloyd. Ayan. JBTV ng tamsak already connected from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, ayan, nagbaba ng bahay. Host connected na ako sa nakapin. Ayan. Ayan, salamat Animo Lovers. Dan sa'yo JB Vlog from Denver Channel.
Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Combination OTW from Anime Lovers. Good morning, mega love shout out Kuya Jong Vlog. Ayan. Kuya Jong Harangi, salamat po sa paharang Kuya Jong. Ayan. Salamat sa paharang Kuya Jong. Yan, cooking with Sapia, dan pulpak with bakas. Sukli na lang, ayan. Cooking with Sapia. Connect to combination. Ayan mga lalas, palablab na ko sa aking member na si Akrim. Ayan. Binababa ni Nightboot. Si Akrim ang mga lalas. Mga lalas pa, dikit naman yung nakapin. Maraming salamat sa inyo dyan. Okay friend, from Cooking with Sapia. Sanda lang ako kuya yung masakit sa likod. Uy. Ayan love, Junaskidan from Lam. Ayan. Sige magbakas ka dyan ano. Love. Kay Junaski, suklian ka nyan. Ayan, tingnan ko to. Kuya Jong, ayan. OTW sa'yo si Junaski love. Love, love is come away. Dalisay, ayan. Dikit mo yung main mo kay Junaski kasi Junaski ay naka-main channel. Love you Ashraf, ayan, mega love shout out. Harang, ayan, love you Ashraf, salamat sa paharang. Ayan, mega love shout out Kuya Jong, good morning from Denver channel. Kumusta na friend from Kuya Jong? Ayan. Denver Nelmar Dan na po from JB. Alalay, ayan. Alalay 1836, ayan. Nagalab shout out, Alalay. Dan na po ako kay JB, ayan. Yan pala na ako sa nakapin mga lalab sa aking member dyan. Ayan si, yun, mega love shout out sandito na, ayan. From Love You Ashraf. Live stream, ano ang gagawin mo kapag nalaman mo na mahal mo ay may mahal ng iba? Pag nalaman ko na ang mahal ko ay may mahal ng iba, magparaya Kuya Jong. Ayan, mega love shout out andito na, ayan. Combination full pack from Anime Lovers, ayan. Anime Lovers, ayan, nagba ng kanyang bahay. Love you Ashraf, good morning, ayan. Denver channel, nagba ng bahay, ayan. Salamat host, kagabi maga ko nakaalis, walang wifi dito. Kami sa vacation, Alalay 3836. Sino ba tong Alalay 36? Si ano ba to? Si Akrima? Diyasan kami ngayon. Ayan, from Alalay. Harang, ayan, love. Love. Ayan. Harang, salamat sa paharang. Cooking with Sapia, ayan. Mega love shout out. Dan from Cooking with Sapia. Sangkay James Vlog, mega love shout out. Hello host, ayan. Alalay 1836, tinig ko nga to, si Alalay. Ito si Akrima pala to. Yan si Akrima pala, yan si Alalay. Ayan mga lalabs.
Dan na ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay Alalay. Sangkay James Migalab shoutout tusok. Mac Dolph Gore patusok. Ayan, patusok. Migalab shoutout. Ayan, Mac Dolph Gore. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Love you, Ashraf. Morning, kuya. From Love you, Ashraf. Ayan. Palablab po Thursday 4 PM Pinas time. Thank you. Ayan. Cooking with Sapia. Nagawa ng bahay. Animo lovers. Ayan. James Sangkay James, ayan, harang, salamat sa paharang. OTW Kuya Macdolf Gore, ayan, thank you so much. Thank you so much mga lalabs. Tito Bob Cooking Vlog, ayan, harang host. Salamat sa paharang lalags Macdolf Gore, ayan. Sangkay James Vlog, nagbaba ng kanilang mga bahay, ayan. Tito Bob Cooking Vlog, nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Huwag kalimutang sa kansios mga lalabs. Maraming salamat. Thank you Cooking with Sapia. Ayan. B-Dragon. Migalab shoutout. B-Dragon. Thank you so much B-Dragon. Ayan. May jacket ka na B-Dragon. Ayan. Love you Ashraf Dan. Ayan, punta kayo kay Alalay. Nasaan na si Alalay ba oy? Si Alalay, si Akrima. Saan na yung bahay ni Alalay? Alalay, baba ka nga ng bahay, Alalay. Hindi ko makita yung bahay mo. One kick. Ayan, one kick. Migalab shoutout, one kick. Pulpak sa nakapinhos. Ayan, salamat Kuya Jong. Nantia Valdez nagawa ng kanyang bahay. Marco Tamsak. Marco, migalab shoutout Marco. Ayan. Dan, ayan. Denver Channel live stream. Ayan. Kuya Jong, anong gagawin mo pag nalawan mo yung mahal mo na may mahal ng iba? Ayan. Sangkay James Vlogs. Ayan. Ashraf. Love you Ashraf. Nagawa ng bahay. Cooking with Sapi. Animo. Old friend. Ayan. Alalay, magawa ka ng bahay mo lalabs. One kick. Ayan. Marco. Akish Rider, mag-love shoutout. Tamsak Dan host. Salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na po, Akish. DW sa nakapin. Ayan, host dito lang. Ayan, bag premier lang. Breakfast to tambay lang muna. Sige lang, JB. Thank you so much. Dantia OTW po. Ayan. Ayan, Cooking with Zapia. Naguma ng kanyang bahay. Lalay, Akrima, si Akrima. Tito Bob Cooking dito ba? Ayan. Tito Bob, pabalikan na lang, pabalikan. Ano ba yung bahay ni Akrima, oy? Ayan, mag night boot na lang tayo. Yan mga lalas, palablab naman ako sa nakapin, si Akrima, ayan. One kick. Okay. Nalaglags, oy. Ayan, one kick na gumawa ng kanyang bike. Cooking with Sapia. Dan sa'yo. Ayan. From Marco. Palablab naman mga lalab. Sabi na baba ni Nightboot. Ayan, si Lloyd. Dan please. Ayan. Combination. Connect to Cooking with Sapia. Ayan. Malk Dolgor. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Kuya Jong Vlog. Dan sa'yo. Pulpak. From Combination. Harangis. Ayan. Kuya Jong, dan sa'yo si Balikan na lang po Kuya Jong. Anong nangyari? Gang, ayan, gang. Party music. Hi Kuya, ayan, from Party Music.
Party music. Thank you, Cooking with Zapia. Connected na kami, host ni Cooking. Ayan. Ayan mga lalas, palulod naman yung nakapin. Ayan si Akrima yung aking member. Thank you so much mga lalas. At may tumutuloy. Thank you, Cooking with Zapia. Connected na kami, host. Salamat. Ayan. Love you, Ashraf OTW from Kuya Jong. Odon Mega Love shoutout. Odon Demetrial Junior Vlog. Ayan. Good morning, host. Mega Love shoutout. Morning po from Odon. Ayan. Demetrial Vlog. Odon Mega Love shoutout sa'yo, lalabs. Mega Love shoutout din po sa'yo, host. Ayan. Kumusta ka na, lalabs? Yan mga na nung isang araw nag 70 na ako, ngayon nag 30 na lang. 2.30. Panay lamon si Lolo. Okay lang naman po, mas napapansin ko mga lalas pag nakikipagbartiran kayong na banana mong galing sa bartiran, kinakain din niya. Parang alam ni Lolo na mga ninja lang yun, hindi siya totoong account. Yan, Mark Dov Gordon sa'yo, pulpak with bakas from MM. Thanks kuya from Love You Ashraf. Dantia Valdez. Yan, nagbaba ng kanyang bahay. Love You Ashraf Dan sa premier mo friend. Ayan, from Kuya Jung. Ayan, love, nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Zapia, nagawa ng kanyang bahay. And 9 million in the house, big love shoutout. Cooking Dan dikit po sa'yo from Udon. Ayan. 10 million in the house, big love shoutout. 10 million. Thank you so much dyan sa 10 million mga lalabs. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Thank you so much. Junior Demetrial Vlog. Ayan, Junior Vlog. Nagawa ng kanyang bahay. Miss Dolor Vlog, mega love shoutout. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Fish Riders, Mac Dolph Gordon Dikit from Akis. Ayan. Riders. Love, nagawa ng kanyang bahay. Love You Ashraf Sukli. Ayan, from Love. Dante Balis Dan sa'yo, pulpak win bakas from MM Combination. Ayan. Kuya Jum Vlog, ayan. Harang, salamat sa paharang sangkay James Vlogs, ayan. Tamsak Dan host from AK Kitchen Vlog, mega love shout out. Ayan, MM Combination, nagawa ng kanyang bahay. MM, ay. Ayan, 14 million in the house, mega love shout out. Miss Dolor Vlog, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Mga lalas, palablog naman yung nakapin, salamat. Ayan. One Day TV, mega love shoutout madam. Ayan, mega love shoutout naman yan, Madam Love Channel. One Day TV, tamsak. Yan, Bicolan ng Uragon, nagawa ng kanyang bahay. Mga lalabs, dan na ba kayo sa nakapin? Kay Akrima, ayan. Going with Sapia Dan tamsak already connected. Ayan. Animo Lovers, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Animo Lovers. Sangkay James Vlogs, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa nakapin.
AK Kitchen Vlog guys, padikit sure ang balik. Salamat from AK Kitchen Vlogs. Ayan. TikTok viral. Ayan, Miss Dolor Vlog. Nagba ng kanyang bahay. Ayan, Miss Dolor Vlog dan sa'yo pulpak with bakas. Pasukli na lang. From MM. Yan, Animo Lovers, nagba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia dan Connect. From Akish Rider, ayan. Dan po sa'yo team, ayan, from Udon. Animo Lovers, dan from Love, ayan. Animo Lovers, papalikan si Love, dan sa'yo. Ayan. Akish Rider, ayan, nagawa ng kanyang bahay. AK Kitchen Vlogs. Mga nalas, palablab naman ako sa nakapin, ayan. Udon Demetrial Junior Vlog, may love shoutout, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Shanghai James, dan from Love. Ayan mga nalas, palablab naman ako sa aking member dyan. Ayan si Bia Pick in Mix Vlog. Ayan. Pinababa ni Night Boot. Love OTW from Animo Lovers. Ayan. Sangkay James Vlogs. Ayan. OTW from TikTok Viral. Tara mga idol. Dan sa nakapinhos from Akish Rider. Ayan. Madam One Day TV. Balikan na lang po si si Akish Riders. Ayan. Love dan na pala ako sa'yo, tagal na from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers, gumawa ng kanyang bahay. Okay, Cat Bin Vlog dan sa'yo, pulpak with bakas. Ayan. Iki Cat Bin, ano yun? Nakapindan na from Iki Kitchen Vlogs. Ayan, Iki dan na sa'yo si MM Combination, pabalikan na lang lalas. Mali lang pala yung na-type niya. MM Combination OTW. Akish Rider dan sa'yo pasukli na lang from MM. One Day TV dan tamsak already connected from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagawa ng kanyang bahay. MM Combination dan sa'yo friend from Kuya Jung. Yung palablab na ako kay Kuya Jung mga lalabs. Ayan, Udon dan from Cooking with Sophia. Sangkay James Vlog dan from TikTok Viral. Tara mga idol from TikTok. Ayan, host, alis na po ako, punta work. Balik ako bukas, host. More power po sa'yo, host. Ayan, sige, Animo Lovers, lalabs. Thank you so much. Ipipinsa na kita, alis ka na pala. Sige, magbuba ka ng bahay, Animo Lovers. Miss Dolor Vlogs. Miss Dolor Vlog, ayan, nagbuba ng kanya. It's okay, host, alis na po ako, ayan. Sige, Animo Lovers, mag-iingat ka, lalabs. God bless you, ayan. Magsuot ka ng face mask. Ayan, AK Kitchen Vlog. Combination dan ako sa'yo from AK Kitchen Vlogs. Ayan. Animo Lovers, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Sige, Animo Lovers, mamaya ipin kita, lalab, ha. Kunin ko na lang yung mo link. Guys, padikit sure balik from AK Kitchen. Mikasha Cuisine, ayan, ads. Salamat sa pa-ads dyan. Animo Lovers. Baba ko nga to, eh. Alay na yung aking paa. Mas God bless you din sa'yo. Take care dyan, host. Ayan. Sigo nga yung upo ko. Sandal ako mga lalabs. Pangalay kaya. Nakikita niya yung legs, yung hita ko. Ayan, Risa. Risa ka PHK Journey. May galab shout out. Yan, may jacket ka na, Risa. May galab shoutout. Yan, Jason L. Birthday grand live stream. Ayan, from Jason. May galab shoutout, Jason. Ayan. TikTok viral. Tara mga idol from TikTok viral. Ayan. Kuya Jung Vlog. Ayan. Guys, padikit sure from AK. Ayan. Miss Dolor, nagmama ng bahay.
Mikasha Cuisine. Love channel, love. Ayan, bakit may tubig na tumutulo? What happened? Ayan. Yung bubong namin mga lalabs. Butas na ata. Tumutulo yung tubig. Miss Dolor Vlog. Dan, ayan. OTW from AK Kitchen. Love and done to you. From AK. Ayan. Akish Rider Miss Dolor Dan sa mukbang lechon. Ayan. From Akish. AK Kitchen. OTW from Kuya Jong. Ayan. Love you, Ashraf. Akish Rider Dan full pack sa premiere mo from TikTok. Ayan. Premiere upcoming from Kuya Jong. Ayan. Patamsak si Kuya Jong mga lalams. Baka matumba ko dito. Happy Hearts Month. Ayan. From Mikasha Cuisine. TikTok viral dan na sa'yo. Ayan. Mga lalas palablab naman sa nakapin. Gusin ko nga yung hupo ko. Nagsandal kasi ako kasi masakit sa likod. Nagsandal. Ay. Thank you. So lang anuman po Madam Love Channel or One Day TV. Ayan. JB Vlog. Dan One Day from Love You Ashraf. Ayan. Bicula ng Uragon. Miss Dolor Vlog. Ayan. Nagpa ng kanyang bahay. 10 million in the hospital love shout out. Thank you so much. Ayan guys, padikit si AK Kitchen Vlog. AK Kitchen dan from Akish. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan, super dikit pa din sa nakapin. Madam One Day from Mikasha. Ayan. Si Mikasha ano? Si Mikasha lagi nagpapakyut. Kanyang LS. Yan. AK Kitchen o TW from Love You Ashraf. Ayan, Miss Dolor Vlog, nagawa ng kanyang bahay mga lalas. Palablab naman ako sa nakapin. Ayan, si One Day TV. Toronto girl, patambay host break time lang. Ayan, sige tata. Lagyan natin yan ng jacket. Toronto girl. Salamat lalab sa iyong patambay. Tamsak na lang kay host. Thank you so much. Ayan. Guys, padikit. Ayan, from AK Vlog. Ayan, love channel, madam. Nagbabahay ni binababa ni Nightbot yung kanyang bahay. Natural mama yun, Miss Bolong Mama. Natural mama. Toronto girl, thanks host. Ayan. One Day TV OTW po from Kuya Jong. Ayan. Palablab sa premiere from Risa ka PHK. Ayan, tamsakan natin yan mga lalabs. Oh, bakit may tumutulong tubig from galing bubong? Ako, masisira yung aking computer. Natutuluan siya ng tubig. Butas na tayo yung bubong namin mga lalabs. Kasi itong tirahan namin, ano to eh, old house. Tumutulo yung tubig. Matutuluan yung computer ko, baka masira. Sabi natural naman, sabi mo kanina mama. Natural naman yun, Miss Bulong, hindi pa cute. Natural ba yun? Dan nating dikit uram love you Ashraf. Risa ka PHK OTW from AK. Ayan. Miss Dolor Vlog, nagbuba ng bahay. Ayan, JB. Bigla ng Uragon dan tamsak. Yan, salamat sa patamsak naman dyan. Sabi ni Mikasha, natural daw yun. Ayan, AK Kitchen. Ayan, WLWC TV Migalab shoutout. Sino yung may premiere kanina dyan? Si ano ata?
Hanapin ko nga pala yun. Si Risa Kape, ayan, tamsakan natin yan si Risa. Yan, Torto Miss Dolor Vlog OTW from Toronto girl, ayan. Thank you so much Toronto girl. Parang sarap naman nito. Leftover fish can make soup. Ayan. Risa ka PHK. Tingnan ko kung dikit ako. Si Mikasha kasi yan eh. Si Mikasha. Yung dimple mong maliit. Mikasha. Yung natural ba yun? Ayan, Mikasha Kusin, Doc Rose channel. Hello host, musta na? Ayan. Mega love shoutout Doc Rose. Ayan. Okay lang po lalams. Okay lang lalams. Salamat dyan. Ayan, patapsakan natin si Risa Kape. Dati akong dikit sa mania. Thanks AK. Ayan. From Love You Ashraf. Pang 965 mo ako Toronto. Ayan. Joy Yap channel dan from Miss Dolor. Ayan. Sarado mo yan. One Day TV dan dating ayan. Dato puti mo friend from Kuya Chong. Ayan. Thank you AK from Risa. Ayan. One Day TV mega shout out madam. Ayan. Uy Mikasha. Wala kang ginagawa. Nasa work ka. Cooking with Sapi, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. WLWC TV, ayan. Nagbuba ng kanyang bahay, mga lalab. Risa HK, ayan, from AK. Journey done sa'yo, guys. Padikit, balik, salamat. Ayan. Miss Dolor, ayan. Miss Dolor Vlog. Oh, tumutulo talaga ang tubig sa bubong, mga lalabs. Tutuluan yung computer ko, eh. Kay Shredder Joyap channel dan from Akish, ayan. Toronto girl, thank you so much host from Toronto girl, ayan. Sports and politics dan pulpak sa'yo host, mega love shoutout sa PC artist mo nyo, be here, ayan. Ayan, may jacket ka na sports and politics, ayan. Meron ka ng jacket lalabs, ayan. Thank you so much lalabs sa iyong patamsak. Akish Shredder OTW from Toronto girl, ayan. Toronto girl, Bakrid, ayan, Bakrid daw. Bakridan, ayan, Bakridan. Minsan mga lalabs, ang hirap kaya magbasa. Kasi yung salamin ko natin nawala eh. Pero nagpagawa na ako ng bago mga lalabs. Kasi ang hirap kaya magbasa. Na ako yung naduduling. Yep, break time Miss Bulong till 6:45 AM Pinas time. Nakabreak pala si Mikasha Ambutoy. Ayan. Thank you po host from esports. Ayan. Mikasha Ambutoy. Ayan. Kuya Jong Vlog. Nag-breakfast ka na Kuya Jong? Nagkape ka na ba? Kuya Jong. Mga lalabs dan na ba kayo sa nakapin? Dan na kayo mga lalab sa nakapin. Punta tayo kay kay Mikasha, tapos sunod kay Kuya Jong. Baby pa bahay. Tingnan natin yung bahay ni 560. Sige, sport and politics. Main channel mo pala yan lalabs. Sige, tingnan ko kung nakadikit na ako sa'yo sa main. Tingnan ko sino ba to? Sport and politics. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo. I love you guys. Shh, shh. Parang Kylie, I love you guys.
Don't cry, Maui boy, don't cry. Why you're crying? Ayan, sport and politics. Ayan, di ba pala ako dikit sa'yo, sports. Ayan, didikit ko na tong main ko sa'yo, lalabs ha. Ayan. Ayan, sports and politics. Ayan, dikit na ako sa'yo. 561 ka na. Ayan yung main channel ko, yung dinikit ko na sa'yo. Sports. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Mega love shout out One Day TV Yahoo from Love You Ashraf. Ayan. Madalas problema na ako kay Akri pa mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightbot. Si Akri mo mga lalabs. Thank you so much. Ayan, One Day TV dan na daw po sa Cooking with Sapia. Pabalikan na lang po, madam. Guys, padikit sure from AK Kitchen. Ayan. Ay, Mikasha, nasan na yung bahay mo? Sport, thank you po, host from Esports. Ayan. I connected to the One Day TV. Ayan. Yes, Kylie, like that. If you connect someone, you need to mention it. Mention the name. So that they will return it to you. Ayan. One Day TV. And dandan na daw po si Kylie. Mga lalabs yung gustong lumikit kay Kylie, paklik na lang yung kanyang name. Kasi si Kylie hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Pag naklik nyo yan mga lalas, may lumalabas naman dyan na ano, go to channel. Ayan, punta kayo direct kay ano, kay Kylie. Breakfast tayo, Miss Bulong Kongge. Fried noodles, fried rice, boiled egg, and toast bread. Wow, sarap, complete. Complete. Eh, nasa na yung bahay mo, Mikasha? Hello, Kylie. Ayan. Ayan si Kylie. Madam Love Channel, turuan mo nga si Kylie magbaba ng kanyang bahay. Kasi nung ginagawa ko lang kay Kylie, kinukuha ko yung link niya eh. Tapos pinipin ko. Dumidikit naman siya sa mga nandyan. Kaso lang hindi niya alam kung paano magbaba ng kanyang link. Tinuruan ko na siya nung isang araw, hindi pa rin niya nakukuha. Tapos papin na lang ng mga iba para dikit. Si Kylie hindi siya nakadikit pag hindi nakapin. Salamat. Ay, ganun ba yun? Ayan, Mikasha, baba ka nga ng bahay mo. Nag-toast bread lang ako, Miss Bulong. Ibaba mo yung bahay mo. Lia Vlogs, Pangasinan, Harang po. Mega love shout out. Ayan, may jacket ka na po. Kuya Jong, ayaw ni Mikasha magawa ng bahay, uy. Ganyan. Happy months. Ayan, Kylie. Ayan si Kylie mga lalabs. Kung gusto nyong dikitan si Kylie mga lalabs, i-click nyo lang po yung kanyang link. Ay pangalan, ayan. May lumalabas naman na go to channel. Ayan. Mapupunta kayo sa bahay niya mga lalabs. Ay, may problema si Kylie sa mata. Ayan, kaya parang ang kapal-kapal lang salamin niya. Dati nung nag-ilis yan, pumunta ako sa bahay niya, di naman niya kasi ko kilala. Biyan na wala na. Ayan, WLWC TV, ayan, nagbuwa ng kanyang bahay, Cooking with Sapia. Sport and Politics, ayan, nagbuwa ng kanyang bahay. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. I connected to the link. Haha, oo, hindi.
Ayan, dan na daw sa'yo Mikasha si Kylie. Mikasha, pabalikan si Kylie po. Ayan, dan na po sa'yo si Kylie. Pag sinasabi ni Kylie na dan sa link, ibig sabihin dan siya sa nakapin. Ayan. Yan, nakadikit na siya. Ayan, Mikasha, pabalikan si Kylie. Oo sis, one day ako dati di ko alam talaga paano magbaba, tinuruan din. Ayan, from Love You Ashraf. Okay, thank you. From one day. Ayan, alright. Ayan, salamat Mikasha Kusin. Ayan, dan sa'yo si Kylie. Pero Madam Love Channel, turuan mo siya paano magbaba ng link. Para madikitan siya ng iba. Yung iba kasi naghahanap pa rin ng link. Pero mga lalas, kung gusto nyo, i-click nyo lang yung pangalan ni Kylie, lumalabas naman yung ayan, no. Pag click mo yung pangalan niya, lumalabas yung go to channel. Post pasuyo po ako, binaba ko po, salamat. Leah Vlogs. Hindi niya magets kahit anong turo ko kasi hindi niya makita yata. Pero try ko pa din. Ayan. Kasi ang kapal ng salamin niya. Leah Vlogs Pangasinan. Ayan. Kasi magbaba ka ng link, Leah, pupunta ako sa bahay mo. Ayan, Love You Ashraf. Nasuklian nyo na ako, ma'am. Ayan. Si Love You Ashraf, ata to, lalaki. Miles, Migalab shout out. Hello host, Migalab shout out. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay si Miles. Kylie Kripner. Kuya Jong, nasaan yung bahay mo, Kuya Jong? Leah Vlogs Pangasinan. Ayan, didikit na ako sa'yo, lalabs. Yung aking main channel mo pala to. Punta mo na ako kay Leah. Ipata ako nakadikit. Ayan, Leah, dati pala akong dikit sa'yo, Leah. Ayan. Ayan, dati akong dikit. Naka-blue. Tamsakan ko na lang to. Ayan. Are you going to do now? I got to go eat dinner. Fuck. No clear how to do it. What fuck you guys? Yan, cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay. Leah Pangasinan. Kuya Jong, umalis na ata si Kuya Jong. Yan, patamsakan muna natin si Wait lang mga lalabs. Pin ko nga si Kylie. Wait lang. Kunin ko yung link niya. Kylie.
Ayan mga lalab, si Kylie. Belum na ako mga lalabs kay Kylie. Ayan, binaba ni Silensky Vlog. Abangers, mega love shoutout. Ayan. Short pasuyo naman po, pa-view naman, maraming salamat. Ayan. Pa-haplas po para mga bangers. Ayan. Mega love shoutout. Carlo Di Alca Vlogs. Ayan. Ayun. Mikasha dan full pack. Ayan. Sana si Kylie. Ayan mga lalas, palablab na ako kay Kylie mga lalas. Ayan, nakapin. Hindi kasi siya mga lalabs, marunong magbaba ng kanyang link. Ayan mga lalas, palablab naman ako mga lalabs na nakapin. Bakit wala yun? Bakit din tinanggal ni Kylie yung kanyang video? Wala oh. Wala yung nakapin. Dinilit niya. Bakit niya dinilit? Wala na. Love you, Ashraf. Nung kinuha ko siya, hindi siya nakadelete. Tapos nung pilin ko, dinilit niya. Iwan ko ba, oy? Bakit mo naman Kyle dinilit yung video mo? Sayang yung mo, WH. Dinilit niya. Ba't niya dinilit? Yan, love you, Ashraf. Tamsak na sa'yo. Dinilit niya lalabs yung ayaw ata ni Kylie na ipin. Yan, love you, Ashraf. Tamsak na ako sa'yo. Miss Dolor. Ay, kanina pa yan si Miss Dolor. Si Akish. Ayan mga las, palalod naman yung nakapin. Thanks in advance, Leah. Ayan. From Akish Riders. Ayan. Gawa ng kanyang may don't support. Don't support at Batang Sandstorm. Ayan, Risa. May premier ka, Risa, diba? Sige, ikaw sunod ko, Risa. I love you, Ashraf. Huwag kang umalis, Risa. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Dinilit niya kaya. Sayang yung WH ni Kylie.
dinilit niya yung video niya. Dan sa nakapin, ayan, sige, ano ko yan, Madam Love Channel, pin maya wait lang, nangalay ako Ayan mga lalas, palabla naman ako kay yan, kay Kylie, ayan, binababa ni One Day TV. Aray ko, nangalay ako. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin mga lalas? Ayan, love you Ashraf, dan pulpak. Masukli na lang from MM. Aray ko, nangalay ako. Daming views. Ba't niya dinilit pasaway na bata, oy? Dinilit niya yung pinin ko Sana nung WH niya, dinilit niya. Ayan, Cooking with Zapia. Nasuklian nyo na po ba ako? Thanks. Ayan, from Doc Rose channel. Cooking with Zapia, connect to Doc Rose channel. Ayan. Mga lalas palablab naman sa nakapin. Saway na bata ito Dinilit yung kanyang video. Ayan, Kylie Pindan Pulpak Kalimbang all. Ayan, magbakas lang po kayo lalaps. Nagsusukli naman yan si Kylie kasi nagdidikit nga siya Ayan, Carlo de Alca Vlogs. One Day TV, pasukli na lang from MM combination. Ayan. Dikit dan dikit Akish. Ayan, probably love you Ashraf. Doc old friend from Cooking with Zapia. Ayan. Carlo de Alca Vlogs. Miss Dolor Vlogs. Ayan, nagba ng kanyang bahay. Yan, nandyan pa ba si si Lia, nandyan pa si Lia. Wala na ata si Lia, umalis na. Yung may premier umalis na rin. Thank you Cooking with Zapia. Ayan. Janel Idano dan dikit from Akish. Ayan. Ayan, sino yung may premier dyan kanina? Umalis na ata. Umalis na. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Dan connect WLWC TV. Ayan. Masukli sa nakapin from Doc Rose channel. Ayan. Ayan, Kylie. Please connect to, ano ba to? Doc Rose channel. Malis na ata si Kylie. Ayan, Akish Rider dan sukli from Miles. Nandyan pa ba si si Akish? Si HK umalis na. Sabi ko huwag siya alis Miles, salamat. Ayan. Pebrero 14, Migalab shoutout. Ayan. Pebrero 14, ayan. Hello po, ayan. Akish Rider, baba ka ng bahay. Akish. Baba ka ng bahay, Akish.
Ayan, Akish, mo ba ka ng bahay, lalabs? Ayan, Miss Dolor Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Miss Dolor. Miss Dolor. Akish, bumaba ka ng bahay mo, Akish. Ayan, love you, Ashraf. MM dan dating dikit, from love you, Ashraf. Ayan. Maraming salamat. Akish, bumaba ka ng bahay mo, Akish. Ayan, Giovanni Tiamora. Mega love shoutout. Good morning. Good morning, lalabs. May jacket ka na, ayan. Miss Dolor, ikaw susunod ka kay ano ayan. Ikaw susunod kay Akish, Miss Dolor. Yung nakapindi pa ako sinuklian. Sino ba yun? Ano, Doc Rose? Yung nakapin si Kylie? Nagsusukli yung lalabs. Salamat ho sa pagpino ng anuman po. Ayan. Hindi na ako nag-ayuda mga lalabs. Kasi yung mga ninja, hindi naman ina-accept ni Lolo. Kinakain din naman. Buti pa mag-main to main na lang. MM combination dan na kanina from Akish. Ayan, magsukli kayo mga las, magdikit lang kayo main to main kasi parang pag dinikit mo yung mga ninja maya maya, wala rin kinakain ni Lolo, wala rin silbi. Thanks Bicolana OTW from love you, Ashraf. Thanks Akish, ayan, from MM combination. Tamsak dikit dan Akish Rider from Doc Rose channel, ayan. Akish, pabalikan na lang si ano, Doc Rose. Totoo yun, no? Kaya nga, ayan, hindi na ako nag-ayuda. Wala na rin kasing pakinabang ang ano ang mga ninja. Kasi napansin ko, pumunta ako sa LS, mga nung nakaraan, nakipagbartiran ako, 40 ata ako, naka-40 ako ng bartir. Hala, kinakain din naman niya. Pagkatapos kung makipagbartiran, kinain niya yung 10. Tapos nung hapon, kinain din yung 10. Ay naku, wala rin. Pinalik niya ako sa sa 2.10. Wala rin. Kaya wag na lang. Mabuti pang makipagdikitan, mag-main to main na lang. And then Kylie Kripner Vlogs from Marisa ka PHK Journey. Tinatawag kita kanina Madam Risa, ayan. Doc Rose dan tamsak dikit, ayan. Yung mga lalas patamsak naman sa nakapin, ayan. Lalong humigpit ngayon si Lolo Kaya minsan napapansin yung mga lalabs, ang lakas ng ng kain niya kasi yung mga dinidikit mga ninja. Kinakain niya yung mga ninja Chudari Gihar, magalang shout out. Ayan, Chudari. Thank you so much. Oo, host ako, nag-ayuda, ibang gadget talaga at play talaga dapat ang video host. Ayan. Yun nga, hindi na ako nag-ayuda Kakainin lang naman ni Lolo, walang pakinabang, wag na lang. Yan, tamsak na sa nakapin. Yan, Doc Rose channel dan full pack detailer with bakas, ayan, from MM. Hindi yung sweet silang, ayan.
Sweets lang. Going with Zapia, yan nawa ng kanyang bahay. Dan Bicolana host. Yahoo! Yan mga lalas, palablab naman ako sa aking member dyan. Ayan, si Bia. Yung binababa ni Nightbot. Parang wala na akong boses. Dapat yung nag-aayoda Hanis na lang, alam naman siguro niya yun. Ayan. Alam niya yun, lalabs. Pwede naman tamsak-tamsak. Sabi niya, host, palagay ko hindi problema kung ninja dikit. Ang problema yung nag-aayoda hindi pinapanood ng video. Siguro, kahit isang minuto. Minsan kasi pag nag-aayoda, binibigyan na lang ng 10. Dikit lang lahat, dikit. Wala rin yun eh. Yan dan sa nakapin. Bia Pikdan, ayan, salamat Akish. Yan, Akish Rider na buma ng kanyang bahay. Ayan, love channel, may love shout out, madam, ayan. Ito. Yung music. Ayan, si madam love channel. Ang dami niyang account. Ako pag nag-list kung ilan lang yung nakalagin, yun lang ang ayuda ko kasi dapat talaga play ang video kahit main pa yan. Kung tamsak lang kain, alam ni Lolo yan na yan. Ay boy, you're hungry. Nang. Dan Kalimbang, love you Ashraf. Ayan, thank you so much. Para yung hindi mga vlogger, para din ninja yun na di naman nalalagas. Kasi lalabs yung hindi mga vlogger, pinapanood talaga nila yung video. Kaya yun lang yung account nila. Ginagamit nila yun pero pinapanood yung mga video, di ba? Yan, Ninja Pil, mega love shout out, tamsak support. And thank you so much, lalabs, sa iyong support. Giovanni Tayamura, ayan. Tayamura, nagawa ng kanyang bahay. Yan, 10 million in the house, mega love shout out. Punta tayo kay HK Risa, ayan. Manny Pacquiao, mega love shout out. Manny Pacquiao, ayan, nandyan si Manny Pacquiao. Lang ano man lalabs, ayan.
Risa HK, ayan mga lalas, patamsak. Dati akong dikit sa nakapin na yan. Minsan lang guys, didikitan nyo ko para mabalikan ko kayo agad. Salamat po, ayan. Ayan, Lisa ka PHK Journey dan full pack, ayan, from MM. Ayan, kasi CBL, may love shoutout. Love you, Ashraf, ayan. Lisa ka dan thanks from Love you, Ashraf, ayan. Thank you ho sa pagpinulang anuman po, ayan. Palablo naman ako mga lalab sa mga, ayan o, sa binababa ni Nightbot. Si Party Music di Jackie yung aking member. Lia Vlogs, kanina pa ako tapos sa'yo from Akish Riders. Ayan, tamsak host, salamat sa patamsak lalabs. Kasi si Biel, ayan, tamsak, salamat. Ayan, kasi nagbawa ng kanyang bahay. MM, nagbawa ng bahay. Manny Pacquiao, ayan. Igalab shoutout sa'yo, Manny Pacquiao. MM combination OTW from Kasi, ayan. 10 million in the house, Migalab shoutout. Nandiyan pa si Madam Love Channel. Ito. Madam Love Channel. Akish Rider. Ayan, mga lalas palalalom na ako sa nakapin. And baby si Kulot, mega love shout out. Baby ko si Kulot. Baby ko si Kulot. Ayan. Tamsak dan, salamat sa patamsak lalabs. Baby ko si Kulot. In Pamilya Estrada. Mega love shout out. Tamsak support, supervisor ni Barista, ayan. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Manny Pacquiao dan from Akish Riders, ayan. Akish na gumanang bahay, ayan. MM combination dan full pack. Aray, nangalin na naman yung pa ako. Oh. Pamilya OTW, ayan. Kasi tingnan mo muna kung may bakas si Pamilya Estrada bago mo balikan. Alam na itech. Yan, kasi si Biel Dan from Manny Pacquiao. Risa Dan from Akish Rider, ayan. BCIB, mega live shout out host, ayan. BCIB, good morning po. And good morning po BCIB. Aray ko yung pako. Ayan, BC Harang. Joy, mega live shout out. Joy, bakit ka naka-block?
Ayan, Dan MM from Risa, combination. Mga lalas, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan, Joy, may love shoutout. Oo, host, di yan nanunukli. Hinahayaan ko lang yan, lalabs. Kasi, ano rin yung viewers din yan eh. Dagdag yan sa WH. Leah Dan, ayan, from Love You Ashraf. Pamilya Dan full pack from Kasi. Akish Rider, ayan. Dan full pack from The Cross Channel, ayan. Dan MM from Combination. MM Combination from Risa. Love you bahay mo po. Love, ayan. Love bahay mo daw from Leah. Thank you Akish from Risa, ayan. Kasi si Bial Dan sa'yo from Joy, ayan. Thank you so much. I'm back now, ayan. Doc Rose dating dikit nagtamsak lang ako, ayan. Okay Kylie, thank you so much. Kasi si Bial, ayan. Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Enjoy OTW from Kasi si Bial. Tita Cheer, Dan thanks from Manny Pacquiao. Harang pa din po from Bishi IB, salamat sa paharang, ayan. Ayan, Leah Vlogs, Pangasinan. Palablab mga lalabs. Pamilya Dan from Love You Ashraf, ayan. Hindi kita nyo si Pamilya Estrada kapag may bakas. Pag wala namang bakas, paano nyo babalikan? Hindi kita na yan. Dan Kalimbang Akish, waiting sa premiere mo, co-host. Thank you, ayan. I-connected to the link, ayan. Ayan, Madam Risa Kapi, papalikan na lang si Kylie. Dikit na sa sayo, thank you. Batang ipis na tayo dito matigil. Puti. Manny Pacquiao Dan, ayan, full pack from Doc Rose. Doc Rose Channel Dan from Joy, ayan. BCIB, thank you so much lalabs. BCIB. Tutuluan yung aking computer. Tira, oy. Tumutulo yung bubong. Yan, Mel R, may galam shout out. Hello host from Mel R. Inday Waray Dan full pack from Kasi, ayan. Mga lalas, palablablam na ako sa aking member na si Lloyd, ayan, binababa ni Nightboot. Joy Dan full pack from Doc Rose, Kasi si Bial, ayan. Dia Vlogs Dan pasukli, thanks from Manny Pacquiao, ayan. Mel R OTW from Kasi, ayan. Risa Kapi OTW from Mel R, Love You Ashraf, ayan. Kylie Arcons, may shout out. Good morning po. Doc Rose, nasaan na yung bahay mo? Kanina ka pa, ayan. Baba yung bahay mo, Doc Rose, baba. Doc Rose, baba ka ng bahay. Arcons, may shout out. Namsakdan, ayan. Salamat naman dyan, Arcons, ayan. Punta tayo kay Doc Rose. Kanina pa siya.
Love you, Ashraf Dan. Ayan. Mangingilaw, tamsak host. Ayan, hihi. Ang butoy. Mangingilaw, mega love shout out. Mga lalabs, palablob naman ako sa aking member dyan. Ayan, si Akrima, binaba ni Nightboot. Kasi si Bieldan from Akish Riders. Dan Inday Waray Vlogger, ayan, thank you so much. Isa ka PHK, sukli na lang from Mel R. Joy OTW from Mel R. Akish Rider Dan from Joy. Migalab shout out Charlie Tube. Ayan, Charlie Tube, migalab shout out Chok Chakos. Good morning from Charlie Tube. Masisid from Charlie Tube, mga lalangs. Manny Pacquiao, bahay mo from Joy. Manny Pacquiao, magbaba ka po ng bahay mo. Ayan. From Joy ay. Joy nagbaba ng kanyang bahay, mga lalangs. Yan palalab na ko mga lalab sa aking member dyan na si Love Channel. Ayan, binababa ni Nightboot. Thank you so much. Mel R. Joy Dan from Mel R. Ayan, Joy, pabalikan na lang si Mel R. Dan na po sa'yo. Ayan, nagbaba na ng bahay si Manny Pacquiao. Kasi si Biel Dan sa'yo pulpak, pasukli na lang from MM combination. Mil R nagbaba ng bahay. Yan mga lalas, palablob naman sa nakapin. Yan, palablob ako sa aking member mga lalap na si Batang Sandstorm. Ayan. Mil R Dan sa'yo from MM combination. Bikola ng Uragon. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Joy Dan Pasisid from Charlie Tube TV. I mean Dan Kalimbang kay Akish. Waiting sa premier mo, thank you from Risa Cafe. Manny Pacquiao Dan sukli sa'yo from Joy. Doc Rose Dan from Love You Ashraf. Ayan, Leo di dito doon po kumigalab shout out. Boa Noite. Charlie dating dikit na po from Joy. Ayan. Risa Kapidan na po from BCIB. Love Baba K Bahay. Ayan. Love Baba Ka Bahay from Doc Rose. Joy nagbaba ng bahay. Leo dito doon po ko. Ayan. Inday Waray Dan from Akish. May friend kain habang tusok. Yan, Kuya Jong, kumain ka lang po. Joy nagbaba ng bahay. Lia nagbaba ng bahay. Mil R. Yan, Manny Pacquiao Dan from MM combination. Leo dito doon po ko. Ayan, thank you so much lalas. Charlie Tube TV. Nandyan ka pa Arcons. Malis nata si Arcons. Premier kay Kuya Jong.
Natching lang ako. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Charlie Tube dan from Akish. Ayan, Akish Riders. Manny Pacquiao nagbaba ng kanyang bahay. Akish Riders nagbaba ng bahay. Mel Arden pulpak parang Kasi Sibiao. Thank you so much. Ano Kasi? Bongs World, big love shout out. Ayan, hello BCIB, OTW from Risa. Bongs World, big love shout out. Good morning. Good morning, lalams. Okay, Kasi TV. Ayan, TY from Mel R. Bongs World, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Bongs World. Sunod natin si Kasi. Bongs World OTW from Kasi. Mga lalabs, dan na ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay ano Kasi. Dan Kuya Jong, thanks from Manny Pacquiao. Ayan. Combination tamsak na lang mi sa video mo from Charlie Tube. Akish Rider, ayan. From Charlie. Mel Arden tamsak nating dikit from Akish Riders. Ayan. James GPGP Megalab shout out. Tamsak. Ayan, James, nagawa ng kanyang bite. Thanks sa patamsak dyan, James. Thank you so much, lalabs. Hello ho, shout out to all from Jadine Dibon. Ayan. Jadine Dibon, Megalab shout out. Huwag kalimutang dikitan at tamsakan si host mga lalams. Ayan. Manny Pacquiao nagbaba ng kanyang bahay. Iwasunod Manny Pacquiao. Mel R. Ayan. Kasi dan Sukli from Mel R. Ay ko yung pa. Kasi dan Sukli. Ayan, tusok kayo the OFW TBI Reland. Migalab shout out. FWI Reland. Ayan, migalab shout out lalabs. Ayan, mga lalas palalulong na ko sa aking member dyan. Si Akrima. Ayan, binababa ni Nightboot. Dan kasi full package with bakas from Bongs World. Ayan. Migalab shout out sa lahat host. Ayan. From OFW TBI Reland. Thank you so much lalabs. Kasi si Biel dan from Charlie.
47 pa lang pala si Cassie. Ayan Cassie, suklan na kita lalab sa aking mina. Ayan, nasa bahay mo na ako. In the labs Cassie, nasa bahay mo ko ha. Ayan. 50-50 ka na. Mil R, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Tita Chair TV dan Ma'am from BCIB. Kasi si Bial nagawa ng bahay. Mil R, ayan. BC OTW from Mil R. Wala yung ating music. BC OTW from Mil R. Thanks Ma'am Risa, dan na din ako. Ayan. Mas alam mo ba last strike na ako sa channel? Bakit? Anong ginawa mo? Paanong last strike baby pa nga yung bahay mo? Paanong last strike? Ano bang ginawa mo? Bakit ka na-strike? May nagre-report po sa channel ko. Bakit? May naiinggit sa akin, hindi yung main ko na si Bial channel. Ganun ba? Grabe naman oy. Hello ho, shout out to all from Jadim Dibon. Ayan. Bishi Dan from Mil R. Bakit Lala? Pag nireport ka ba na wala naman makikita si YT na mali, bibigyan ka rin ng strike? Sa anong dahilan i-report ka? Kuya Jong, bahay mo po. Ayan, from Cassie. Yan, Lia Vlogs, Pangasinan, support sa'yo. Ayan kasi si Biel. Tapos napasisid, babalikan si Charlie Tube. Mil Arden full package, pasukli naman. Ayan, from Bong's World. Bong's World dan from Akish. Ayan. Maraming account ang ginagamit niya kaya na-remove ang video ko. Grabe naman. Ay. Alam ko kasi meron kang channel na yung malaking bahay, di ba? Kasi alam ko dikit na ako dun sa'yo eh. Hindi to baby pa to, gumawa ka ng bagong account. All Bong's World things ha? From Mil R. Charlie OTW from Cassie. Alam ko malaki na bahay mo kasi. Yan Bong's World TV dan sa'yo full pack with bakas. Ayan. From MM Combination. Dan sa nakapin from Bishi. Ay, bismillah. Meron akong mga alagad kaso lang hindi ko siya didikit kasi kinakain lang kasi ni Lolo eh. Gusto ata ni Lolo ngayon main to main.
Ayan, nasa bahay mo ako, Kasi. Itan ko na lang to ng alagad. Thanks, Bong's World. Ayan. Bong's World, dan po sa comedy nyo. Napatawa ako from Mel R. Ayan. Doc Rose na gawa ng kanyang bahay. Ayan. Charlie Dan Pulpak from Kasi Sibiao. Ayan, Dan Pulpak from Bong's World. Bakit po Rio ayaw magdan, hihi? Bakit po Rio? Anong po Rio? Lisa on the way from Bong's World. Lisa on the way from Bong's World. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalangs. Kasi si Biel, ayan. Lisa ka PHK na suklian na po ba ako ma'am? Ayan, from Combination. Akrima o TW from Kasi, ayan. Salamat lalab sa pagdikit kay Akrima. Dinidikitan kita Kasi. Ayan, hi Risa Dan Pulpak with Bakas from Bong's World. Ayan. Dan dikit Tita Cher TV, thank you.
Isa ka PHK Journey, thank you Bongs. Ayan. Sir Bongs Roldan po. Ay, Krima dan Pulpak. Salamat lalab sa pagdikit kay Krima. Pamilya Estrada, I've been connected to you long time ago. If I'm not mistaken, I am not yet monetized that time. Hayaan mo na lang yan, Akish. Hayaan mo na yan, Akish Lalams. Ayan, Bish IB, thanks po. Para sa kaalaman niya, sa lahat po ng pinuntahan kong bahay ng mga bisita dito, may bakas ako at pinanood ko ang video na may bakas ako maliban sa may dalawang premiere. Si waiting pa ako sa video play nila. Ayan. Okay lang yan. Wow, Ma'am Risa, thank you. Ayan. Ang bait naman ni Risa Kape. IBC Dan Pulpak with Bakas from Bongs World. Jadine Dibon, ayan, nawawa ng kanyang bahay. Jadine Dibon. Bongs World, baba ka po ng bahay. You're welcome po, Bishi, ayan, from Risa Cafe. Jadine on the way from Bongs World. Mga lalabs, alam nyo ba, nag-GLS ako ngayon tapos matutulog lang ako ng 5 hours. Tapos mamaya may pasok pa ako. No need naman po ang magbaba. Go to channel na lang kung main ang gamit. Hihi. From BCIB. Hindi, yung iba kasi mga lalabs, hinahanap pa rin nila yung link. Yung iba kasi hindi naman main channel yung gamit.
Yes, tama, busy kasi may go to channel na. Ayan. Jalindan full pack package with bakas. Ayan. Thank you so much. AM Pam TV, may galab shout out. Ayan. Adam Tabor, may galab shout out. Nikit Kalimbang from Adam. Bong Sword Arcons, may galab shout out Arcons. Mahirap gamitin main channel, gamitin pangisda. Dahil hindi lahat magbabalik papalo main natin, kaya ako didikit min pag nadalaw sa live ko. Yan Archons. Need ko muna mag-work bag lang hos ako. Ayan. Sige lang po, mag-work ka lang po rin sa ka-PHK. Ayan. Sana all habang nasa work nagmo-mobile. O kasi lalas pag nasa work ako, bawal ang mobile eh. Kaya tuloy yung iba. Pag silip-silip ko nakikita ko naka-LS pero hindi ko magawang mag-support. Kasi bawal mobile. Sa mall kasi ako nagtatrabaho. Daming amo. Survivors TV vlog, bagong dikit news, kanina pa to nakatambay sa'yo sa Akish. Ayan. Salamat po. Ayan, jakitan natin. Si Akish pala to. Ayan, salamat po. Isa ka PHK Journey. Ayan. AA Pam TV, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. AA Pam. AA Pam. Yan din ko AA Pam kung nakadikit yung amen ko sa'yo, ha. Ayan. Para masuklian. Suklian kita. Titinan ko AA Pam. Oh my god, low battery na. Dati akong dikit AA Pam sa main. Tamsakan ko na lang to. AA Pam, ayan. Dati akong dikit sa main mo. Lobat na yung mobile ko. Hindi mo na ako makadikit, host, ang visitors. Busy na ako pero standby lang ako sa iyo, host. Ayan, salamat po, Madam Risa.
Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng bakas para masuklian ko lahat. Don't forget Islandski sa dulo. Ayan. Ay, salamat. Lobat na yung mobile ko. Tanggalin ko na ito. Lobat na. Ayan, si Bongs World nagbaba na ng bahay. Kanina ikay aking tinatawag. Hindi ikaw. Ano ka ba? Nag-charge na. Arcons, dan kayo sa nakapin kay Arcons. Ikaw sunod ko, Bongs World. Anong oras na ba? 53 na. BCIB Sir Arcons dan na po. Ayan, from BCIB. Via Vlogs Pangasinan, ayan, Doc Rose Channel. AA Farm, ayan, nababa ng kanyang bahay. Ampoy, Miguel shout out Ampoy. Ayan, may jacket ka na Ampoy. Jadine Dibon, ayan, nababa ng kanyang bahay. Ampoy, may jacket ka na po. Ampoy, bill all, ayan, bill all at dikit lang balik agad. New York music.
Yung Doc Rose na baba ng kanyang bahay. Ampoy, ayan. Tingnan ko ampoy kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Main pala yung gamit mo. Ayan ampoy, balikan na kita ampoy ha, ayan. Sabayan mo ako yung main channel ko. Ikit ko na sa'yo. Pang 219 tamsak. Ayan, ampoy yan. Nabalikan na kita. Ampoy. Panagmuwa ng premier. Pam TV, yan nagawa ng kanyang bahay. Diyan din na yan. Adan tabor patamsak. Isa ka PHK Journey eh. Lian Natanyo, may galab shout out. Kish Rider.
Lia Vlogs Patams Pangasinan po, ayan. Ayan mga lalabs, mag-out na siguro ako mga lalabs kasi ako may pasok mamaya. Kailangan ko rin matulog. Mag-out na ako mga lalabs, bukas na lang uli. Ayan, 5:30 ng umaga, Philippine time. Ayan, naka-LS na ako niyan. Araw-araw ako mga lalabs nag-LS. ng umaga, Pinas time. Ayan, dan nasa nakapin from Akish Riders. Kamsakan ko muna to. Okay host, bye na host. Salamat po. Opo, may pasok pa kasi ako mamaya. Kailangan natin mag-charge. And sige na mga lalab, see you tomorrow. Ayan, bye po host. See you tomorrow. Everyday po akong nag-LS mga lalabs. Basta mga 5:30 ng umaga, naka-LS na ako niyan. Mga 5:15, ayan, nag-aayos na ako yan, mga 5:30. Okay na, naka-LS na ako. Yan, see you tomorrow mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. See you tomorrow. Bye-bye.